Ito nyo naman, pati sa kabila. Nalapitan ko to eh. Baka ko lang sipain ako nito. Ayan. Hey, what's up mga kamanix? Another day, another vlog mga kamanix. And nandito tayo ngayon sa Dreamland Nature and Adventure Park mga kamanix. Nakita nyo naman siguro yung mga kamanix. And today, bibisitahin natin for the first time itong zoo ng Amlan. Okay? Samahan nyo mga kamanix. Explore natin yung mga iba't ibang mga hayop sa loob para makita ninyo. And then, later on, sasabihin natin kung ano yung mga mako-comment ko dito. Pero samahan nyo mga kamanix, tara. So mga kamanix, nandito si Mama Annabella Rizzo. Siya po yung bantay dito sa zoo. Hello po ma'am. Hello. Ma'am, magkano pong entrance normally dito? 100. Ang Amlan is 50. Then Okay. child 4 feet below 50. Then sa lain na nga place 60. Then 4 feet above 100. Okay. Senior citizen is 80. Ayun, salamat po. Maraming salamat. So explore natin. Samahan nyo guys si ate po magtutour sa akin dito sa loob. Okay, tara. So ayan po mga kamanix. Unang bibisitahin namin itong ahas. Wow. Hindi siya mangagat? Dili, pero sa mahadlok niya. Wow! Magduduha. Oo, baka matakot din siya no. Pero yun. naanay siya, yung murang process niya sir, kaya kung mahuman siya maman siya kaon, ma'am, dili na to siya pwede punitan, bawal na ito magunit niya. Gikan sa pagkaon niya, at magpaabot na sa tayo siya makahugaw, then magpahugaw, mag-change skin na po na siya. Then, Every change skin niya mga ilang months po? Once a month naman na siya mag-change skin sir. Once a month. Then mahuman na siya change skin, usa na nato siya ikaligoon, pwede na nato magunit sa tao. Pero hindi siya mangagat? Dili siya mga gas. Wow. Nakafocus man po ani ma'am, kaduha na jud. Barang dili na bumahadlok niya. Hello. Ayun. Burmese albino python? Ayun, albino python. Kini siya mo ni siya gitawag ko reticulated python. Ito po yung nangangagat. Mana siya kuyaw mga. Oh, pwede siyang umikilos tulog? Pati itong isa dito? Tulog. Tulog siya. Gumagalaw. Ay, mata. Dilat yung mata niya. Ayun. Tara. So ano pong kinakain nila? Manok. Manok din. Pero yung mga daga po kinakain din nila? Dili. Wala may magkapaka. Ano po to? Manok. Hindi, ano to? Kana siya sir, mao na siya gitawag og flying squirrel, sugar glider. Oh, flying squirrel. Mana siya flying squirrel. Tulog din. Mamata na sila kanang abdik na sila magabi. Pero inaron matulog na sila niya ilang pakaon kanang Cerelac. Cerelac. Para siyang para siyang baby. yung maliit na kanang tarsier. Tarsier kanang nana sir. Flying Para siyang tarsier. Kasi yung tarsier tumatalon sa gabi. Flying squirrel. Flying squirrel pala siya. Naasa dili ko ano kana siya Philippine lizard. Man siya gitawag og iguana. Philippine lizard. Yun. Philippine lizard. Man siya gitawag. Ito yung nagbabago ng kulay, hindi rin. Man siya mag-adapt siya ng ano. Ayan yung Nag-adapt siya ng kulay. Next. Ito sa sponsor. So dito naman tayo guys. Next na ito yung aviary. Ayan. Ano ito, mga ibon? Parrot. Philippine eagle. Uy, Philippine eagle. Oo nga no. Hello. Ayun, owl yan, owl. Hello. Ito. Philippine eagle. Hello. Philippine eagle. Maliit.
Ah, okay. Nagbibiyak niya. Ito naman ang nagsasalita, parrot. Dili na siya parot. Ay, hindi si parrot. Golden Peasant, mo ni siya gitawag og ibong Adarna. Ay, Ibong Adarna. Gold, then ang bayi, color brown. So, ang lalaki, color. Mana siya color brown. Lalaki, colorful. Eh, yung mga na yun, ano yun? Mana siya sir, mana siya gitawag og tikling, tokmol, manok-manok. Ah, manok-mano. yung kamag-anak niya. Langyakan. So, ito po, ano to? Mana siya sir, mana yung female sa Ah, female. Golden Peasant. Ang colorful is male. Ah, wow. Para siyang ano ah. Mura Peacock. siya ganong Egyptian Oo. sa unang panahon sa katong mga tao. May Wow. siya. Sige, pagbalik. Okay. Ay, ka eh. Ano siya? Chinese chicken. Mm. Chinese chicken? Ang puti. Mga tayo ilang crossbred sir. Nanatay. Crossbred niya. Nangitlog siya. Oo, yung giguro ko ka. Yung itlog. Yun lang. Dito tayo sa Agila. Ano to? Siya, agila. Dominic High Eagle. Kami ng eagle. Lawin. Ah, ito yung matanlawin. Naku, si Kuya Kim. Kuya Kim, ito pala yung ano mo, eagle. Hello. Hello. Eagle. So, ito naman po is Dinadiri, Kingfisher, Maniktan, Angry Bird. Mani paborito sa mga bata. Angry bird. Angry Bird. Aba. Talaga? Ba't di ka gumagalaw? Galaw ka naman. Oo, kung ano siya ma'am. Hello. Video ko dito. Ito, ano po ito? Mani siya gitawag ang Victoria's Crown Pigeon. Ah, Pigeon. Skyline, Pigeon Dream. Yun. Dito kay balong asay bayi asay laki. Victoria Crown Pigeon. Ganda ng kulay niyo. Pareha na sila color. Pareha na sila gilakang kay balong ang bayi na sila. Ah. So lalaki at babae, halos pareho ng itsura. Okay. Murag ang ilahang sound, mao'y laki ira. Kaya so akong na-observeran ang bayi, yung laki, magtuwa-tuwa. Oh. Muslim, Ito ang tawag dito, ano eh. Indian people. Oo. Ito yung sa Puerto Princesa, yan, peacock. Peacock. Oo. Nanay baby, peacock. Saan? Kung ano, baby. Sa Puerto Princesa, ito po yung national ano nila. Sa Palawan. Peacock. Pag ano yan, pag tatayo yung likod niyan, mabulaklak yan. Maganda yung maliwanag yung ano niyan. Oo, Yung balahibo niyan. balahibo sa... Lalaki yung yan. laki ang mo bukad. Ah, okay. Takot sa tao ah. Ayun. Ito po dito sa banda rito. Ito, normal na kalapati, no, Dav? Kalapating mababa ang lip. Ano, joke. Tawag dili o lovebirds. Lovebirds. Pwede ka din magpakaon sa lovebirds sir. Asa to si ma'am? Lovebirds. Si ma'am atong Lovebirds. Baka lumabas. Hello, lovebirds. atong buwan si ma'am. Ito po yung lovebirds. Ayan. Ito yung pinaka kulungan nila. Sanctuary nila dito. Ma'am atong isang Oh, ayan o. Lovebirds. Tali ka dito. Come here. Come here. Come here. Manix, maganda yung place. Honestly, lahat naman ng zoo, kailangan na ng caretaker. Meron naman caretaker dito. Yun nga lang, we need your support, mga kamanix, lahat mga viewers natin, especially mga locally, mga taga rito lang, no, sa Negros Oriental. If you happen to visit this place, come and join. Oo. Actually, worth it naman eh. Worth it naman yung entrance kahit 100 siya. At least nakikita yung mga different animal dito. As you can see mga kamanix, no? Dito po yung mga lovebirds. Yan. First time ko makapasok dito sa Dreamland eh. Wow! Ito pala yun, ano?
si Agit ma'am kayo. Mahal. Mahal. Na kinakain sila. Basta tayo dito sa bird sanctuary. Sa bird sanctuary nila. Dito naman tayo. Deep. Ayun. Deer or portrait sa crocodile. Ito po, ano naman ito? Baboy damo? Wild boar. Oy, hindi siya nakatali. Ayun pala. Ayun o, may... Nasa labas. Ayun o, may ano siya sa ano. Yan, wild boar. Pag, Hindi po yan siya, ano ha, hindi po yan yung baboy na ano, regular na baboy. Baboy daw mo yan po yung nakikita sa mga bundok. Ayan. Nakikita sa mga bundok. Mga kamanix, diretso tayo dito sa may camel. Actually itong camel, maraming beses na ako nakakita ito sa Dubai. Nung nagpunta ako ng Dubai, nagpunta ako ng Kuwait, lalong-lalong sa Pakistan. Okay po guys, mga kamanix, ito na po yung camel. Ito yung lalaki. Ayan po yung lalaki, yun ang babae sa kabila. Yan. So, according kay Manang, ang pagkain ng camel is tahop. Yan. Yan. Kaya natin i-visit yung camel, diretso na tayo dito sa may bandang next natin. Ito pala yung deer. Bisaya at deer. Medyo malayo sila eh. Tingnan natin kung makikita natin ah. Ayun sila eh. Malayo sila pero deer. Ayan, ito yun dinaan natin yung mga kabayo. Hindi ko na dinala kasi nakakita ako ng kabayo. Delikado tong ostrich pagka ano eh. Hinahabol ka nito eh. Ang ostrich sir, ang sikreto ng ostrich, magdala na tao. Sungkod. Pero galing ostrich sir, di ka matuloom. Hadlok ni sila sa peacock. Alaga? Ang taas ng ostrich oh. Okay, so ito yung turtle na ano. Ayun, may turtle dito. Baby yan eh. Ang mga baby yun. Ayan o, baby o. Baby turtle. Pero ang dagko ay pareglo big kadagko kadagko. Ito yung ano yung turtle. Okay. Turtle dire. Okay guys, so dito naman tayo sa crocodile. Ayan. Kita niyo yung crocodile nila, di ba? Dami ah. So, Ilang ayan. paunon. Chicken. Wala, te, kawawa yung chicken. Head lang naman yun. Te? Head. Ayaw ko magawa. Wala pa po. Naglapitan sila oh. Up! Up! Lulukoyin ko kayo. Ay! No! Ay! So guys, tapos na tayo dito sa magpakain ng ano. Ayun oh. Ito yung crocodile. Proceed tayo sa next. Tara. So mga kamanix, nakita nyo naman siguro, di ba, yung mini zoo dito sa Amlan. So pupunta tayo para pakita natin yung pony. Tara. So guys, kita nyo ito yung pony oh. Iyan si pony. Tignan natin si pony. Hello. How are you, pony? Kabayo. So,
Maliit na kabayo yan. Pony yung tawag dyan. Pony pati sa kabila. Ito nun, malalaking kabayo. Ito. Yung mga natural, mga original na kabayo talaga, malaki. So, proceed tayo dito. Ito yung bearcat. Is it bearcat? Bearcat, no? Ah. Saan dito? Ayun. So, ito yung cat na, no? Singalong. Pang klase ng pusa. Wildcat yan. Na wildcat. Friendly pala eh. Yan po yung friendly monkey. Hindi pala mahagat yan eh. Mamahan. Ihiyang ka niyan. No feeding daw, no teasing, oh. Ha? No feeding, no teasing. Huwag mong lokohin. No. Kamusta ka na? Siya yung unggoy na negro. What's up? Tango. Okay ka lang? Okay ka lang, Brad? Bala ka. Ito yung mga wild monkeys. Ito yung mga nagdanakaw ng mga pagkain. Yan. Pero yun talaga yung kapatid mo. Yan, mga wild monkeys po yan. Ayan. Nagagalit itong mga to eh. So mga kamanix, ito na po yung maraming rabbit. Hi. Hello, dagon. Para daw ano yan eh. Hindi mo mamaligya, te? Dili, amo pa nang gipadaghan ma'am kay nindot man tanan ng daghan. Pero pag madagan si Dylan, ibang paligya. Pwede na siguro mabaligyaan pero manang Okay yung mga rabbit oh. Parang alam mo laging naliligo kasi maputi yung ano niya, balahibo. So for today mga kamanix, ito yung cage ng tiger. Kaso nililinis nila yung cage, so nakakulong ang tiger sa kulungan. Oh. Oh, sa tiger. si Akron, ang ngalan sa tiger si Akron. Nakakita ko. Dala ni siya si Akron Byron si Hello Akron, how are you? Nakakita ko tiger sa ilagan mahal sa sanctuary. Dagko kayo, pares na dagko kayo. Hi. Ikaw ang tiger nga Bisaya. Hindi siya masyado makita na sa loob kasi siya. So okay lang yan. ika na sa So dinala sila rito tiger, baby pa. So sana yan siya sa tao. Oo, sanay sila sa tao. Kahit sana yan sa tao, parang pa rin. Pero pag gutom yan, ang tingin sa'yo pagkain, yun lang. Nganga ka. Naari man dili maagi. Mm. Ganun sa tao. Sila man po ang cage para sa Oo, okay. So every night po nakakulong sila diyan or nakaandun na sa labas? Nakabawas sila sa Okay. kalabas sila tuwing maga. Ay magpapasalamat po ako kay ate at tinur niya kami dito sa Dreamland.